Hi, hello. This is Jem from Agora.ph. Yung Agora is isa siyang bagong online business platform. Nag-establish nito ay isang Kapampangan. So yung target namin na mga sellers and buyers, hopefully sana mga Kapampangan din. So parang sinusuportahan natin yung isa't isa, yung lalo yung mga locals. She is an active CLTV 36 artist, a graduate from Angeles University Foundation and took up business administration, major in marketing management, and now an interpreter. Ladies and gentlemen, let's give her a round of applause for Miss Awit Garcia. Good evening, everyone, and please settle down as we officially start the event. Number 2, you need to complete the code and take note. Ayan, take note ha guys. Dapat in order po sila. GK Rice, and R&M Supermarket. Imarex Forwarders Saudi Arabia. Send love, we deliver. Imarex Forwarders Philippines. Send love, we deliver. Imarex Plaza Hotel, where guests become family. The Golden Race. Savers Appliances. L.A. Vasquez. Z's Balloon. Chumendu, Mabalacan City. Philippine Star. CLTV 36. RW 95.1. Sunstar Pampanga. Punto Central Luzon. We're in Pampanga. Exploring Pampanga. Ready na po ang ating buffet table. Ngayon po, pwede na po kayong pumunta sa ating buffet table. Hi, hello. This is Jem from Agora.ph. Yung Agora is isa siyang bagong online business platform. Nag-establish nito ay isang Kapampangan. So yung target namin na mga sellers and buyers, hopefully sana mga Kapampangan din. So parang sinusuportahan natin yung isa't isa, yung lalo yung mga locals. Gusto nyo maging buyer or gusto nyo maging seller, just visit www.agora.ph.
website po siya. You can register there as a seller or a buyer. Website pa lang po siya, pero hopefully this month of August, may lalabas na po natin yung app para po mas madali po yung pag-register nyo. Maganda po yung mga products at saka mura and support local. Agora Bells na! Bye-bye! Free registration, di ba sir? Free po, free registration. And then, target nyo rin, buong Pilipinas sir. Buong Pilipinas. Yun. Target natin to. Inuulit po namin, free po siya. Registration. Opo, free po siya. Yung registration, wala po kami sinisingil, wala pong bayad. Nationwide po siya. Thank you. Alright. Okay. Yun, kabalin! Gora Bells na! Agora Bells na! Yun no, kabalin, kakatapos lang ng virtual launching ng Agora PH dito sa Pampanga guys. So, target nila lahat ng online business and then seller nga dito sa Pampanga. And syempre guys, no, buong Pilipinas naman yung Agora PH. So, soon, abangan natin. Sana, sabi nga ni Sir kanina, by August guys, mag-open na yung application nila sa Play Store. So, wait na natin siya guys para mas madali tayo makapag-register. So, sa ngayon guys, no, puntahan nyo muna yung www.agora.ph. Yun ang kabalin, napakaraming mga products na makikita nyo sa Agora PH. And asahan nyo guys, pagkatapos ng virtual launching nila, mas darami pa yung mga products na makikita nyo sa Agora PH. So, www.agora.ph. Hello kabalin! Natubabo ka ba rin? Oh, Kung ita. saan ito, finally. Sir Mark, thank you. Ay, Thank you. Thank you. Tanay ba sa bayo kabalin, kaya biya tayo Sir Louie ng Wearing Pampanga, Natubabo kabalin! Natubabo ka pa rin. Explore Pampanga, explore Tarlac. Yeah. Grabe, finally. Iyabe ka tayo rin kay vlog net. Alam ba sir? Wapin. Great guy guys, follow yung karalang kayong fan page. Ganang Yeah. social media handles na great content. Super, mag-enjoy kayo ka rin travels na. And syempre guys, kaya ganda ng followers namin Exploring Pampanga and Exploring Tarlac guys. Following Wearing Pampanga, Wearing Pampanga guys. So, the best siya sir. Sir Louie, talaga makakatakam na rin food trip na. Yun mga kabalin, pasbahi ako Yalkin Bautista ni Exploring Pampanga. So hanggang kaya na mo, don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos natin. And syempre guys, i-share nyo na rin tong video to para malaman ng mga may online business and sa lahat ng buyers. So, puntahan nyo na ang www.agora.ph. Thank you! Emirates Forwarders Philippines. Send love, we deliver. Emirates Plaza Hotel, where guests become family. The Golden Grace. Savers Appliances. L.A. Vasquez. Z's Balloon. Truendu Mabalacan City. Philippine Star. CLTV 36. RW 95.1. Sunstar Pampanga. Punto Central Luzon. We're in Pampanga. Exploring Pampanga.